nga bang pangarapan na maging kadwa ko mga kabayso nga naawis ko madita. Dati nga ritunan ay nagminta. Agay ka! Hi mga kabagis! Akat, aramidon tayo nga sa takat. Sa mga Marge, si aramidon mi ag-picnic kan, agrampa. Nagado nga vloga nga makadkadwa ni Dani akin ni Bangbangan. So nga naawis ko ni Big kan ni asyang tanong may kasali daw tanong mabuya daw isar sarili daw ti vlog. So rugyanan tayo nga ruda. Mga kabagis, medyo kami inti kulos ba? Tata. Agrampa kami kulos ba? Rugyanan mingar nga agbirok ti costume menta makita yun sila tadamdaman. Amdaman taman na. Bye! Tata mga kabagis, mga ala kami ti costume make tatay tapos ada nakita mi nga sa raisa nagado nagrampunok da. Alawon man apo. Agala kami ti costume nga sa raisa. Mulak sa berasa. Naikan nyo aja kan nyayaw. Asyang. So tata mga kabagis, dati kami nakala kami ti kuan naggatol. Sa raisa nagado, data ni bukakan ni. Let's Nagado. go. Kurang pati nga kanan ni Bang. Mga tayo mga kabagis. So let's eat for the toy. Gimas. Si mga kabagis. Si ang ganda yun. Tas toy man. Si kanati ko. Pupunasan ko mga kabagis kasi ay dalan niya to'y nakakaya. Ngayon na maalan ni Big tatay ko. Hindi ako kumakain ng kanyan tito kanara. Mga kabagis, mga tayo spaghetti. Kitain nyo nag-imas sa ato yung mga kabagis. Sa dati by barbecue mga kabagis. Atan. Ato yung isang kalakaan nga ba? Ayo tikis mga kabagis. Atan yung baka kabagis kis. Isimon. Ato yung isang kalakaan nga spaghetti mga kabagis. Taganda nga. Mga kabagis, mga tayo tisugo. Nag-imas sa ato. Mani. Nag-imas. Kayo ti mani. Hindi ang happy. Happy. Kapinain. Kayo di manay. Kain na tayo mga kabagis. Mga kabagis ti spaghetti me. Nagbarasit. Mga diri-diri. Iba ko nga wild.
So, tatama kabagis, agkanta ni Danikata, agsala kami mot. Baka nang heartbreak anniversary. Say that I met you, say I'm a forever. Say that you love me, give me my whatever. It snows out my song, the day you walk on my life, every time I'm alive. You like me every time, and this I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another day, but ikaw na yung reyna. Ang iyong hari. Ako yung prinsesa. Sagik mo pala. Ikaw mo kaya? So, tatama kabagis, sa pamialan di kalding konta, malumon na, dagasin tayo, wah, sakto-sakto, napantay yung bagatan. Nagawid dadanikan, kanda bang-bangon. Nagnakamiti ka sa mukan. Ni dakit kitiwoy. Ni nagkadungang kasta ni nagpipin. So mga kabagis, papunta na kami sa mga kambing kasi may nakita kami. Nalipagod mo dyan. Nagkasi. Mag-follow po kayo sa TikTok ko sa ano ng pangalan ko doon. Kylie 10 yung pangalan ko sa TikTok. Kylie Magpaliten po yung pangalan ng ading ko. Hi naman. Hi mga kabagis. Yan pinagdadaanan namin. Labak-labak ito. Labak-labak di pagdadaanan nila. Ayun na yung mga kambing o mga kabagis. So ngayon mga kabagis, uuwi na kami. Gawid kami mga kabagis, malumon ni pag tanda kami. Nagala kami pa sa lamagi, nagsamit. So aji lang arti bidok tata mga kabagis, kana aji lang arad na babalaan. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!